presence niyo po is more than enough to assure us that you'll always be by our side, much more with the help that you are giving us. So on behalf of the people of Antique, I would like to welcome the President of the Republic of the Philippines to our beautiful province, Antique. Palikuha mo na to, nasa sulod balay na ako, kailan ko nakagawa. Sa gitna ng lahat ng pangyayari, meron pa tayong maaari pa tayong tumawa. Yan talaga ang tibay at saka yung tapang ng Pinoy. Ganyan talaga tayo. Kaya naman, para naman hindi lang madaan sa tapang ang pag-recover sa mga bagyo, nandito po kami para tumulong. Maraming salamat po. Maraming salamat sa suporta. Maraming salamat sa inyong pagpunta ngayong araw na ito. Sa tanan-tanan sa inyo, ma'am. Nag-ispunto kay Bongbong ako sa buli, ma'am.